So isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay nandirito sa mga latagan para makapag-update sa ating mga kababayan na masugid nating manonood at sumusubaybay sa ating vlog sa Malabon Fish Market sa mga presyuhan ng latag ng seafood. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, ito na yung mga latag ni Boss Maeng. Ito yung kada presyo ngayon niya ng bangus. Meron tayong 150 na kada piraso. Magkano dito, Pacman? Magkano dito? 150 yan, boss. 150 rin ang mga presyo ng kada piraso at meron din pong 140. So yun yung mga latagan dito ni Boss Maeng sa kanyang pwesto. So lipat na tayo. Ito yung mga panindang bariles. Bariles ni Jeff. Ang presyo ay 360 ang per kilo ng laman. Hindi ko naabutan yung ulo. Makikita nyo yung Ayan yung laman, ang ganda. sariwa. Nalate ka, boss Lando. Oo, nalate ako. Wala yung mga... Pangilan na to? Pangalawa tong kinatay na to. Nakadalawa na palang mga bariles, big yellowfin tuna sa halagang 360. Ang ganda ng laman. Tignan mo yung laman, fresh na fresh, Dito. Sabi wala nang tinanggal ko na yun. Ito man po, 40 lang. Anong luto ito? Sarap po, sir, adobong sila po. Ayun naman loob ng masarap yan. Wala naman kasing tapon yun, dahil hindi naman malansay ang na yan. Baka hindi rin pakain yan. Oh, sige lang. Ayun na 360. Jeff, salamat sa inyo. Thank you. At nakaubos. Sumold out ang latag ni Boy Putik sa Malabon. So, tahong talaba. Tahong talaba. 100 pesos. 150. Kada piraso. Ito na iwan na panindan ni Boy Putik sa Malabon. Siya shoutout sa'yo. Shoutout sa mga natin dyan, mga followers natin. Nakasamahan din ni Boy Legazpi. Ni Boy Legazpi, ni Boy Tilapia. Boy Legazpi, alias Pogi. Ayun, alias Pogi ng Malabon. Ang nag-iisang tabiga ay. Ayun. Paslado, kaya pala ang dami niya customer paslado. Titignan niya lang, nagtakot ka sa kanya. Tama ka, may punto ka dyan. Isang titig lang. Kahit tinalo kay Boss Lando sa'yo, gano'n lang. Oo. Dadapot na agad. Talagang... Dapat tayong balahibo, boss. Nakailang cooler ka na ba? 6 na cooler. Ito na lang. Ayun na lang, 120 po per kilo kapag dumarating talaga si Boy Tilapia. Shoutout pala kay Boy Kulot. Salamat sa pagtulong sa akin. Tambakan ako. Dahil sa'yo, lumpo ako. Nakasalamat kay Boss Maki. Ayun, salamat kay Boss Maki. At kay Boy Putik. Ano kasi bandiya, sa dami yun. Kaya nga eh. Kulang pa kanina. Parang kulang pa yung bentahan mo ng tilapia Batangas. 6 na ko. Oo. Ayan, salamat sa inyong lahat. Ayan. So, paubos na mga latag ni Boy Tilapia. Salamat, thank you. Ayun, si Boy Kulot. Boy Putek, sa akin, Boy Maki, tulong. Ayan, salamat. Bakit talaga ako? Lahat ko, naubos ang bandiya ko. Dinagsakan ng mga kababayan natin. So, salamat si El. Thank you. Thank you sa mga customer. Ayan, salamat. Shoutout sa mga customer ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market. Salamat. Kaya, pili ko kayo. Ang bilis ha. Dampi, mamaya nandoon ako. Pupunta ako ng Dampalit. Kasama ko yung bayo ko. Anong pangalan? Pangalan mo? Jan Eric. Jan Eric. Apelyido.
Tayo na. Tayo na. Tayo na. Latay na. Yan Eric, latay na. Sige, mamaya. Kausapin ko ha. Doon ako paparada eh. Sa harap nun. Ano pangalan nun? Si Mario. Oo, Mabio. Sige, sige. Mamaya punta ako doon. So ito yung mga latag na mga gulay nating ina-update sa Malabon Fish Market. At yan din po yung mga presyo ng kanilang latag. So kayo na po ang pipili ng inyong mabibili sa mga presyo po ng latag po dito ng mga gulay. At yung katabi po dito, ang mga bentahan naman po ay manok na calves ni Dayan. Ayan, si Ate Rogie. So wala pa rin bahay kuya. Suki namin, yan na lang po. Namin naghanap. Thank you po dyan to. Ayan. Kaya lang wala dito yung bahay kuya. Wala silang tinda, no? So shout out so di sa'yo. Oras. Wala pang bentahan ng mga bahay kuya. Nakikita dito kasi nakikita daw sa Oo. Salamat Ate Rogie. Thank you. At ito yung mga presyo ng mga prutas naman na ating i-update. Ayan, 70 pesos sa mga saging at ang mga prutas natin 25 pesos yung mga isang mansanas. Merong 3 pieces 50 pesos at saging saba 60 pesos ang per kilo. Tumpukan po dito ng mga sayote natin ay 30 pesos. Tatlong piraso, pumapalo ng 10 pesos ang isa tumpukan. So ganito ang sitwasyon sa mga latagan sa bayan po ng Malabon. Mga alimango natin dito. Tapos alimasag. Meron din po mga isdang biya. So ang latag ngayon ni Bito, lapad. Fresh na lapad. Tumpok na lahat to. Ayan o. At ang mga tahong natin dito, ganitong katataba. Morning! Basa. So ito naman yung mga talaba natin dito. Oh. Bakit? Sumiwalag na? Oh. Mapupuntahan natin doon. Iikutan ko yun eh. Iikutan ko sa kabila. Lalakohin ko doon. So ito po yung presyo, no? Ilang bus 150. Goods quality. Tulingan. Yun ang paninda mo ngayon, di hipon ha? Eh boss, nalugi tayo sa ipon. Nabago naman, bago. Bago naman. Extra lang to, extra. Ayan, 150 po dito sa pwestuhan ni JC ng mga kilo ng tulingan. At 320 sa mga hipon. So ito naman ang mga isdang dagat na ating may update sa latagan. Ito yan, no? Mga fresh na inyo mabibili. Mga pangatin na isdang dagat. So ito na naman ang mga latag ni Kuya Ricky sa Malabon. Meron mga gulyasan. Magkano gulyasan? Palsa. Ayan, mapalsa galunggong. So hipon na naman, no? Bago. Paldo. Paldo ba? Paldo? Alright, lipat na tayo. Yan ang ating mga updated na mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan naman ang mga presyo ng hipon. So tumpukan ng mga bangus na latag. 330 sa mga kilo na presyo ng pusit lumot. Hipon 240. 250. At ito naman yung mga paninda ni Ate Marilyn sa Malabon, no? Mga tanigi. Sapsap.
hasa-hasa na latag po rito, no? So ang daming tao, siksikan sa Malabon. Yan, hasa-hasa, ang ganda, oh. Pwes na pwes po ninyo mabibili sa Latagan sa kanilang pwesto dito sa Malabon Fish Market. Madami silang mga napamili na mga isda rito sa Latagan, na mga isdang dagat na mabibili dito sa Malabon Fish Market. So ito naman ang mga tilapia ang Batangas na pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan dito, no? So ang daming tao at dumagsa. At ang mga presyo naman dito ng latag ng hipon, ang mga latagan dito ngayon ay pinagkakaguluhan sa kanilang pwesto. So tilapia Batangas na kanilang latag, ang mga presyo ay may 130. Sa malalaki po ay 140. So yun yung update natin sa mga tilapia Batangas nila na latag dito sa Malabon. Ganyan pagkaguluhan yung mga tilapia Batangas, no? Kano kilo dito, boss? Hindi na. Yan. Bukasin na lang yan, hindi ko na yung papakilo. Isdang buging tako sari-sari. Ano lang? Yan ang pagkaguluhan yung mga latag dyan, no? Tilapia Batangas po, no? Ng ating mga kababayan na mga namimili. So dito tilapia buhay na inyong mabibili, 140 ang per kilo. At may hipon din po tayo dito sa halagang 320. At magaganda yung bangus, oh. Ito yung mga latag dito ng ating 100 pesos na sili. Ayan, pang kilaw. Chapeta natin dito 180. Ang cream dory, no? Yan ang ating mga cream dory na masarap sa sinigang sa miso. Kaya ating porpot, yan po yung presyo next 320 sa per kilo ng kanyang mga latag ng hipon. So ito tayo kay Avatar, 70 pesos po yung kilo ng tilapia. So shout out sa'yo. Good morning, good morning. So, shout out, good morning. Ang sarap niyan, bumili ako kahapon. Ang sarap. Ingat, ingat. So, shout out sa Tiyo. Shoutout sa mga flying raiders natin dyan. Ayun, shout out na naman kay Flying Red Horse. Siguro may sponsor ka na naman. Meron. Natutunan tuloy kaibigan natin, no? Kaibigan natin yan. 70 lang. Salamat. Yan, no, 70 pesos na kilong tilapia. At ito yung ulo-ulo ng mga ringgit, no? Ayan po, 150 sa bugkos, ulo-ulo tumpok ng mga bentahan dito. At ang balsa galunggong ay 180 ang per kilo. Meron din po tayong 200 pesos. Yan po yung mga kilo ng kanilang bentahan po dito ng balsa galunggong. Lato, seaweed. Okay, limit. 50 pesos na tumpok. Mga isdang chabeta. Magkano chabeta? 2 kilo. Ha? Oo, 2 kilo, 150. 150 daw. Ay, Oo, 2 kilo na, 150, 2 kilo. ito ni, ano yan? Mayroon yan, 300 yung tatlo. Tapos balsa galunggong, no? Magkano yun? Okay, sandaan na isa. Sige, sandaan na isa. Saan, magkano yan mo? Chabeta. Oo, sigang sa puso. Sigang sa misa, masarap yan. Kano pusit? Pusit, 200. 200 ang per kilo. Sa chabeta mo, magkano? Magkano chabeta mo? Kalawang. Pangkalamari sa Dobo.
200 lang. Ano, boss? Ito. 160 lang. 160. Shoutout sa ano ko dyan ah. Saka mag-anak ko sa Canada. Shout out. Shoutout dyan ah. Sabi mo, kahit pa paano nakakabawi na kami. Ayun, nakaka-ahon-ahon na rin kahit pa paano. Ay, dyan na. Ayun ah. Oh, shoutout mo muna. Shout out sa'yo, Boss Jeff Baliw. Akala ko kung sino na kayo kung kumakain. Yan po si Boss Jeff Baliw, no? Shout out. Flex sinakain niya, Muslando. Oo. Kanin naman. Balik na lang ako. Balik ako. Ayan pa, no? Alright, dito tayo sa mga gulayan. Good morning sa inyo. Good morning. Shout out po. Ito na yung mga presyo. Alam ko mataas ang presyo ng talong eh. 150, ganito kalalaki oh. 150. Pero magaganda. Oh, magaganda naman. Yan po 150. Yan po yung mga presyo ng ating talong. Ha? Dumoble nga ngayon ang presyo. Grabe, boss. Oo. Tapos ito yung mga dahon-dahon na po rito na kangkong Kaya talong ang po daw, yung boss, mabili. tumahal na rin. Magkano po? 100 po ang per kilo namin. Dami 10 kayo kasi na. Ang kitse, talaga naman. Kasi ang gulay ngayon, Panahon. pag tagpulan talaga, wala gaano. Ang ano ngayon sa yote, magkano? 50 ang per kilo. Ayan o, mga latag ito, kamote. Mais ko dati, 10 lang isa. Ngayon, 60 na ngayon. Dala ng bagyo yan. oh, sile, magkano? Ah, 51 na ngayon. Mahal na talaga siling Dati, verde. 1 kilo, 80. Oo, ngayon 200 na. Mataas nga ngayon kilo ng mga, ano, ng siling verde, kaysa sa pula. Shoutout na lang mga di ba bumabiyahe, mga kasama kong ikay. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, mga kaibigan ko. Salamat, thank you, shout out. Shoutout. Salamat po, thank you. Lipat na ako. Alright, so yun po yung mga update natin sa kanilang mga gulay dito sa Malabon Fish Market. At tayo ay bumili ng isdang chabeta. Ayan, bilong-bilong. Napakasarap po nito sa prito. At ito yung ating biniling ulam. At ito naman yung pwestuhan na latagan din ng mga Tilapiang Batangas, no? Yan yung mga latag nila dito. Tilapiang Batangas sa Malabon. Ang dami namimili sa kanila. Ayan. Pwestuhan nila Agustin Miraflores, ang aking kumpare sa Malabon. Magkano tilapia mo ngayon? Hey, good morning, Mas Good morning sa'yo. 130 lang. 130 ang per kilo, no? Oo. Kasi pare Agustin ko. Ay, nakauwi na, nakaubos na. Ah. 130 lang. 130 per kilo ng tilapiang Batangas, no? Salamat. Magkano hipon pre? Shout out sa'yo. Tarigado, lalaki na ito. 300 pesos. Sariwa-sariwa. Guwapo pa nagtitinda. Ayun, gwapo pa nagtitinda. 300 pesos ang kanyang bentahan po dito ng hipon. Pwede na sa presyo ng 300 pesos. Pogi pa ang nagtitinda. Brian Flores. Pre, salamat ha. Thank you. Yun. At yun yung mga presyo ng kanyang hipon ngayon sa Malabon Fish Market na 300 pesos yung mga per kilo. At mga talaba natin, no? 80 lang po yan. 80 ang kilo. Opo. Ayun, 80 pesos Taba ang po kilo. yan, baklan. Mura, boss. Ayan, 80 pesos ang kilo ng talaba. Salamat po. At mga pusit kalawang. Magkano ang kilo ng pusit? 150 naman ang mga presyo ng pusit kalawang. Thank you. At dito na po tayo matatapos ang ating pagbablog sa Malabon Fish Market at nakita na po natin yung kanilang mga latag at bentahan. Dagsa po ang ating mga mamimili na naghahanap pa rin talaga ng mga murang presyo dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tandaan lang, madam. Yan ang mga taong kalaba, 100 pesos, no? About isang kalamar. So, yun na po at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa panonood sa aking mga vlog sa Malabon Fish Market. So, shout out sa inyong lahat. Lagi po tayo mag-iingat. So, hanggang dito na lang pong muli si Boss Lanto Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.